everyone! Here's a quick tutorial on how to check kung eligible na ba ang inyong Facebook page for monetization. Paano makita kung eligible na ba tayo for in-stream ads? Pindutin ang C dashboard. Scroll sa baba at hanapin itong Creator Support. Pindutin yung Monetization. Program Eligibility. Next, itong Check Your Page Eligibility. Scroll sa baba. Hanapin nyo itong Check Your Page In-Stream Ads Eligibility. Next, pindutin yung dalawang guhit, dalawang line. Get Started. At next, itong Monetize Your Content. Scroll nyo sa baba at hanapin nyo itong See if you qualify for in-stream ads. Next, Start Earning. Pindutin itong Check It Out. At itong pangalan nyo, i-click nyo yan, or name ng page nyo, at dito nyo na makikita kung eligible na po ba kayo. Diyan sa baba, pindutin nyo yan, at hanapin nyo itong View Criteria. Diyan nyo na makikita kung ilang percent na po ba ang nakuha ninyo sa in-stream ads. Sa followers ko ay 92%, minutes viewed ko ay 9% lamang, 80% naman sa Build Your Library. Ito yung meron kang 5 active videos sa iyong timeline.